everyone! Welcome back to my channel and welcome back to Shopee Power Seller Tips and Tricks number 10. Yes, number 10 na po tayo and today I will discuss the Shopee Chat Broadcast. So ano ba yung mga gusto kong i-share sa inyo? Syempre, una sa lahat, kailangan nyo munang malaman ano ba itong Shopee Chat Broadcast and ano ba yung magiging benefits nyo once you have the chat broadcast? Gaano kadaming broadcast ang pwede nyong gawin on a weekly basis? Plus, paano kayo syempre magkakaroon ng chat broadcast feature? And by the way, singit ko lang, chat broadcast feature is free. Wala pong bayad. And definitely, last but not the least, I will show you how to use the chat broadcast in Shopee. Okay, so ano nga ba itong chat broadcast? So, chat broadcast is a feature in the Seller Center that allows us na mga seller na mag-communicate, mag-announce, or mag-broadcast ng mga vouchers, discounts, promotions, campaigns, mga updates sa shop mo, or anything that you would like your followers to know. You can use the chat broadcast kasi it will be sent to a group of buyers. So, later on, malalaman niyo yung group of buyers through Shopee Chat. Pero ang kinahiban kasi ng the regular chat in Shopee, you need to send it one by one, 'di ba? I mean, kailangan mong puntahan muna yung user or yung follower mo bago mo ma-send yung message, yung personalized message mo. Pero sa chat broadcast, you can target everybody or you can target all your followers depending on what group you have chosen sa isang chat broadcast lang. So, hindi mo kailangan mag-isa-isa. So, yun yung kinagandahan ng chat broadcast. Kasi, this is part of marketing tool in Shopee wherein it allows you to communicate directly sa mga followers mo. Pwede kang magsabi ng, uy, ito yung bago kong product, or ito may discounts ako para sa'yo, may promotion ako para sa'yo, uy, kasali kami sa campaign ng Shopee, in a personal way. Hindi lang siya notification na, kasi most of the time, ang notification naman, hindi naman tayo ganun ka-alert sa notification, diba? Na binabasa natin lahat ng notification. Not unlike kapag direct message sa inbox natin, binabasa talaga natin. So, this chat broadcast is very powerful feature or tool in Shopee when it comes to marketing. And libre yan, ha? Tapos, benefits of chat broadcast. Ayan, medyo na sabi ko na sa inyo yung benefits, but let's run through this. Ang sabi dito, reach out to your followers and reward them with exclusive promotions. Ayan, applicable siya if meron na kayong mga loyal followers or loyal buyers sa shop nyo. Syempre, maganda, nire-reward natin sila time to time ng mga discounts or even freebies. So, pwede natin gamitin yung chat broadcast when doing it. And then, iisipin nyo siguro, paano ko malalaman kung sino yung mga buyers na loyal sa akin? Sa Shopee, meron nang nakalagay doon or naka-identify na doon yung top 10% buyers mo. So, hindi ka na kailangan mamili isa-isa, automatic na doon na sa group na ginawa ng Shopee. So, on the next slide, i-discuss natin siya. Of course, another benefits would be increased product and shop views. Syempre, kapag, kahit naman sino, 'di ba? Kapag naka-receive ka ng discounts or vouchers or free shipping, gusto mo siyang gamitin. So, malaki yung tendency talaga na kapag yung customer mo or yung buyer mo naka-receive ng mga ganong promotional vouchers, automatic, pupunta yan sa product or sa shop mo para tumingin ng items na pwede nilang gamitin, yung vouchers, at makapag-order. So, the increased product and shop views will definitely follow kapag nag-send ka ng mga promotional vouchers. And then, grow your orders by sending promotional content. Ayan, ginagamit ko to most of the time kapag may campaign ng Shopee. Nagpo-provide din ako ng teaser para lang alam nila na yung shop namin is kasali din dun sa mga, like for example, free shipping, cashback coins, and I also promote if meron akong mga freebies na ibibigay kapag may campaign ng Shopee. And then, I also use the chat broadcast for stocks update. Ayan, as a seller, pwede natin gamitin yan, yung chat broadcast. Actually, marami siyang pwedeng paggamitan. All we have to do is be creative. So, like for me, for example, I am using the chat broadcast to update my
followers related dun sa mga bagong stocks kung available, bagong designs, mga bagong freebies, ayan. So, pwedeng-pwede siyang gamitin. Kaya kailangan i-maximize natin yung chat broadcast kapag meron na tayong feature na to. Okay, so ito na yung sinasabi ko sa inyo kaninang group or filters available on Shopee. So, pwede nyo i-target sila depending on the group na nakalagay dito. So, una, merong top 10% buyers. So, ito yung mga loyal buyers nyo. And you can send a broadcast 2 times per week. So, yan yung limit niya. 2 beses lang kayo pwedeng mag-broadcast sa loyal buyers nyo per week. And then, users pending purchase. Ibig sabihin, ito yung mga users sa Shopee na nag-add to cart sa shop nyo pero hindi pa nila kino-confirm yung order. So, pwedeng-pwede kang mag-broadcast din sa kanila para naman pwede kang magbigay ng discounts or ng vouchers or let them know na may freebies ka para mas matrigger sila na okay, sige, confirm ko na yung order ko, 'di ba? Kasi minsan yun lang naman hinihintay ng mga customer natin yung mga additional benefit para sa kanila. And then, ito yung third group natin is the followers. So, ibig sabihin, your entire followers yung target mo. Pwede kang mag-send sa lahat ng followers mo. And you have 2 broadcasts per week. Pwede mong sabihin dyan yung mga parating mong stocks or parating mong bagong items or mga freebies na available mo. Ano pa ba? Mga campaigns or mga giveaways mo. Ayan, pwede mong gamitin yung group na yan. And then, last but not the least, sa group is the buyer spending review. Ibig sabihin, yan yung mga bumili sa'yo pero hindi pa naglalagay ng review sa shop mo. Meron kang 1 broadcast per week. Ang pwede mong ipaalala sa kanya. Ako, mini-message ko sila through the chat broadcast. Parang a reminder lang na mag-iwan sila ng review kasi they will earn Shopee coins. Ayan, mas maganda kasi yung nire-remind mo sa kanila yung magiging benefits nila para mas ganahan silang mag-review. Ayan, so ayan yung mga broadcast limit by group. So far, yan yung 4 na group na available sa Shopee. Hopefully, madagdagan pa para at least mas magamit natin yung, targeting when it comes to marketing, 'di ba? Mas maganda kasi may target talaga. Okay, so next tayo. Ayan, syempre tanong nyo, gusto ko ng chat broadcast. Paano ako magkakaroon ng chat broadcast? Madali lang. All you have to do is chat sa Shopee Help Center or email nyo sila. And then, if meron kayong relationship manager, then course through the relationship manager na you want to have the chat broadcast feature. I am not sure if meron silang certain criteria before approving this kind of feature, but anyway, wala namang mawawala sa inyo if you are going to try na mag-request, 'di ba? So, i-request nyo yan. Mabilis lang naman mag-chat or mag-email. And then, last but not the least, to our slide. Okay, live demo na tayo. So, papakita ko sa inyo kung paano ginagamit itong chat broadcast. Ayun, sana nakatulong yung video sa inyo. And if meron kayong mga experience about chat broadcast, please let us know para naman ang buong community ay mas maraming knowledge about the chat broadcast. Ayun, isang mabilis na live demo tayo. So, all you have to do is log into your shop. And then, punta kayo sa My Shop. And then, after nitong preferred seller, nakikita nyo yung My Broadcast. Click nyo lang. And then, kapag magka-create kayo ng broadcast, syempre you have to create new broadcast. Click nyo lang yan. And then, eto na yung group na diniscuss natin kanina. So, mamili lang kayo kung sino yung target followers nyo or groups nyo. For example, click natin yung followers. And then, click natin yung create new broadcast sa baba. Pagka-click natin, makikita nyo na agad dito yung text message, tsaka yung add content. Ibig sabihin ng text message, yan yung masisend sa inyong mga followers or dun sa group na pinili nyo. Pwede nyong i-edit, depende kung ano ba yung gusto nyong i-communicate. And dun sa add content, pwede nyong ilagay yung mga pictures ng vouchers nyo or even logo ng shop nyo. Pwede. And then sa baba, nakikita nyo, send now and schedule. So, pwede nyong isend diretso or pwede rin by schedule if meron kayong strategy na fina-follow. So, ganun lang kabilis ginagamit ang chat broadcast. So, I hope nakatulong tong video sa inyo. And again, maraming salamat sa mga taong nagpo-provide ng
knowledge nila sa ating group. So, please don't forget to join in our group. I will put down the link below para you can join, as well as makapagtanong kayo if meron kayong mga bagay na hindi pa alam sa Shopee, or pwede rin naman kayong magsumagot ng mga tanong doon para makatulong din tayo sa community. Ayun lang, thank you for watching and have a great day guys. Bye!